Sige, subukan mo magpakamatay. Pag nagpakamatay ka, babarilin kita! Tama ba yun? Ewan ko. Sige, subukan mo! Ako? Meron akong banig, kasyang 10. Wala nang ihiga, lahat nakatayo. Gusto mo plancha? Para sa damit, pero yung handle lang umiinit. Kung naiinitan, mag-electric fan nang umiikot ay yung katawan. Duterte, mag-draw tayo. Mag-draw tayo. Bigyan mo ako ng baril. Sige. Walang problema. Ba't ako matatakot? Swerte pa ako kasi hindi pa si Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte wala na. Finish na. May galit ka ba dun sa pamilya? Ka ba naawa? Ate, mga katanungan nyo, no comment na po ako dyan. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Ako pumatay. Ano yung kasama mo? Wala akong kasama. Dito na nadakip ang suspect pero nagmamaang-maangan pa ang kumag. Tulog po ako. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Ayoko nang tumatambay kayo! Ayoko nang tatamad-tamad kayo! Ayoko nang mangarap! Ayoko nang tumingin! Ayoko nang manalamin! Sasaktan ang damdamin! Sa grammar kong ang adjective ay pag-uri, ano naman ang verb. Pan! 5 seconds, go! Pandishal. Yung toothbrush nga niya, Will, hindi niya maidikit sa bibig niya. Totoo ba yan? Umiiwas yung toothbrush. Okay. Kailan ka huli nag-toothbrush? Napaka-personal naman yung mga tanong niyo. Oh, ba't mo tagutin? Oh, nagtutoothbrush ako, ano ka? Anong toothpaste mo? Toothbrush lang pinag-usapan. Hindi na ko hihingi ng 5 piso. Oo? Tunay? Ang gwapo mo pare. Oh, very good. Yan ang gusto ko sa iyo. Pero. May 20 ka. Malakas po yung guardian angel ko sa likod. Nakita ko, ginanon mo eh. Saan tumama yun? Hindi, baliktad yung baliktad. Kabaliktad. Nakabaliktad. Baliktad. So nanakot ka Ginaya ko lang si Bato sa'yo, binaliktad yung talim. Akin lang naman, tumahimik muna kasi kumakain tayo. Tahimik na nga ako dito tapos ikaw kuda ng kuda. Ano bang inaano mo? Inaano ko na para mag-dinner ka muna. Kumakain ako ngayon. Ingin mo. Ang akin lang naman. Ito pong aking lambanog ay safe na safe. Ito po. Ako po ang unang mamamatay kung talagang nakakamatay. Nakatulog ang babae sa kanyang kinauupuan. Ate. Ba't ang istorbo ka ng tulog? Tulog ka ba? Obvious ba? Hindi sila magsasalita dahil takot sa'yo. Sinakal-sakal mo yung anak kong gano'n. Halos mo pa Tapos, inano yan. Hindi yan makahinga talaga.